Question number 13. Unsay pangalan ni Kuan? So, ano ko ipagtubag? Wala ko kabalo kung kinsa yung ginamit ng Kuan. Pinangutan ko kinsay Kuan. Basta si Kuan daw. So, wala ko kabalo. Wala ko kabalo kinsay Kuan. Kasi wala si Kuan. So, mga to siya. Question number 14. Igikan kay Ishmar Okamura Marigato. Kinsa imong first date? Akong first date, ang pangalan niya is Jandy. Liyaya naman ko niya nga magmarienda. Pero since first time na ko na inato, ano maguto siya? Nagapangigyo mo na ako. Tapos, naupo lang sa kumuhaton. So, nagpauban ko sa akong friend. So, hindi mo na ko siyang chaperon. So, 3 nagmarienda. So, patong lang merienda stores ko nila. And then, ano sa itong year 2018 at tato siya. 2018-2017. So, first time na ako ipag-date siya. Grabe ito. Ano lang man ito? Friendly date. Ang anak ko ito siya. Hindi man iman nga romantic date ka. So, nagkato. And by the way, ang mga tana is siya akong second date siya. Second date. Nagkaon lang sa nagkaon lang sa produktihan. Simple date lang siya. Next, question number 15. Ano siya? Nanloko or ikaw yung niloko? Pwede mo ko kabalo mong loko. So, ang answer is niloko. Siguro nag-expect lang yun. So, sa kaya, lain ko mag-expect. Pinapagulay label. Pero nag-move on ako. So, move forward na ta. Pass na to. So, okay na ko. I'm so okay. Okay, question number 16. Patawan namin sila mga pangutana. Ano siya? How many exes you have? Nalang ko'y isa ka ex. Isa ka ex. So, mga to siya. Mga man tayo pangutana. How many exes na? So, isa lang. Next, number 17. Hindi ka ni siya kay Jubido Butch. Ano siya? Kinsa ang first boyfriend ninyo? So, related lang siya sa previous question. Ang first boyfriend nako, ang pangalan niya is Jonathan. Ano naman siguro ito kung itubag, no? Ano naman tayo pangutana. Okay, question number 18. Duhan niya siya, related lang man mo. So, ikan kay Lilka Marie Carla Masibay. Kinsa imong uyab? Ang isa, ikan kay Ate Jing Salcedo. Ang both answer atong duha ka question is wala. Yes, seriously. So, next question number 19. So, tatlo ni sila related lang po. Connected lang po ang ilang mga question. So, gikan kina ay Sharalyn Calambro Kalagi. Ngano wa kay uyab? Ay isa kay kanusta magka-love life or in your age now, Rhea, are you ready to open your heart with someone? If no, why? Isa kanusta man ka mag-settle down? So, di ka na siya kay Julius. Ikatong isa ka ganina sa ikaduha nga question is kay Carcy to siya, kay Karen. So, isa ko lang ako isyo tubal. So, sa pagkakaroon kung baka di pa ko ready. I know in my heart na di pa ko ready. Kamusta daw, wala daw mag-settle down. Kumbaga, ako'y ginahulat. Kasi nang ginahulat. Kumbaga, nagawlat ko sa tao na ihatag sa Ginoo sa ko. Kanang dili ako ang magpili, but si God mismo ang mapili para sa ko. Wow! Kanang sa pagkakarmangod, di pa na ako makita. So, siguro, dili pa siya time. So, diba, wala akong putagadali. Hulat-hulat lang pa sa right time and sa right man nga ihatag ni God sa tuwa. Ikaw na ba si Mr. Right? Mahirap man dyan pag si God dyan ang mapili para sa tuwa. Kabalot nga, the best dyan ang iyang ihatag, diba?
ana di sila, it's better to wait long than to marry wrong. Ana man. So kato lang akong tubag. So next question. Question number 20. Gikan kay L. Lynn Mallory. Ana siya. Unsa dapat unahon, balay, kasal o uyab? Kung tubag, depende sa imong priorities. First, ask yourself, unsa man imong priority? Unsa man imong mga priorities in life? As for me, kung between sa kasal o uyab, so since wala man ko'y uyab, so wala'y kasal. Wala na. Dapat mauna ang uyab bago kasal. Out na sa choices ang kasal, so mabiling is balay o uyab. Balay versus uyab. So sa sa pagkakaroon na ang pending na project. So among balay nasugdan na siya pero wala pa na humay. Dugay-dugay na sabto siya pending. Ipon para magpadayon. Kung along the way kung di pa jud maabot ng uyab, siguro una mahuman ang balay. So ang balay usa basta anak sa magod atong plano lahi sa plano sa Ginoo. Kung unsa ang will ni Lord, let it be done. Ako na to siya. Question number 21. Gikan kay Yan Artemis. Books or boys? For me, books. Because especially pagka ng mga interesting na books, mga valuable, kanang najud kayo matunaan ba? Na makuha ni mong inspiration, wisdom ka nga makuha. Okay, next question. Question number 22. Gikan kay Benny ni siya. Unication pangutana. Ana siya. If you got stuck in an elevator and was forced to listen to only one song, what would it be? Most big kasi yung question ay kung ma-stuck man. Possible nga. May possibility nga mahadlok ko. Sabi na kung ako lang siguro isa, tapos kung wala ang lights. Gawin ka na sa mga movie, mga horror ba? Hadlok kayo. Hindi doon mag-igo. So, para mawala ang akong kahadlok, ang song akong gusto nga paminawon is something na ma-lift up ko. Kanang mawala akong kahadlok. That would be a Christian song, so godly song. Lahi naman dyan, diba? Parang ang song is positive, calm. Lahi na dyan ang feeling. Pag ingana yung madunggan. Ma-feeling mo assurance, security, protection. Ang song na akong paminawon would be Lead Me Lord. So, diba nato siya lyrics na You are my light, you're the lamp upon my feet. All the time, my Lord, I need you there. Basta kato siya. So, yung tanindot o tingog. Ito nga lyrics. So, kato siya. Mga worship song dapat sa mga panahon na, especially sa mga panahon na inana, di ba? When you are in darkness, dapat nangitaon mo ang light. Minsan gamay lang ang light ako nakaitabang. Hindi man tingong nga literally light mo. Pero kana bang in every bad situation, dapat dito ta mag-focus sa positive, sa good. Nauna to ang good side sa in every bad situation nga naata. Kay possible nga makakita taog solution pag atong nauna ang positive. So di lang ta always negative. Pag negative ang situation, ang negative po ta para ma-lift up na to atong sarili na dili ta dayon ma-down, dili ta ma-down hope, di ba? So always look up, medyo serious ta ana ang side. So kato lang, question number 23. Ayaw ka na siya pangutan na di ka na siya kay Jubel May Ryan. Ano siya? How to Unlove. So first na dyan na payawan ko sa iyang pangutana tapos kasagang how to unlove. You need ba dyan i-unlove ang person? So, ano ba? Nalisudan ko sa iyong pangutana. Ano ba ito bagon? How to unlove? Medyo complicated siya pangutana. Ang pinagdadaanan?
basig nasakitan. Sometimes makadecide ta nga i-unlove ang person pag nasakitan ta. Pero kita diba serious, pag masakitan ta, feel na to nga tama na, enough na. So dira ta makaisip nga wala untong love na to sa ka person. Dapat ba yun siya walaon or something mag-ano lang ta, mag-move forward. Ano ba? Nag-isip kong tubag. Kamu guys, kung tala ko sa inyo, para sa inyo, how to unlove. Medyo di kayo na ko siya matubag. Wala kay answer siya, wala exact answer sa iyang question. So far, mo ni ang question na medyo lisod tubagon. Okay, let's proceed sa itong last question. And now it's time for our 24th question. The last but not the least. Modyo niya akong gipaulahi kay ni-under mo akong imagination tungod ani na pangutana. And this question came from Ashley Pierre de Juan. And the question is, what is your wildest dream? About sa akong answer, I don't know if para sa inyo wildest dream na jud ni siya. Pero para sa ako, mo ni siya akong wildest dream. Okay, sukad nung gutong bata pa ko, mo jud ni akong dream. Since dati pa man to, gamitan ako ang past tense sa akong answer. My wildest dream was to become a superhero. Wow! Yes, artista as in. Dati man gud hilig ko magtanaw-tanaw mga movies or teleserye nga na ay power like Power Rangers. Basta ako tong naka-red kay always nasa to nga. Since favorite color pud nako ang red. Tas usahay mo pud to ang leader. Then Kung Fu Kids. And ang pinaka-favorite yun na is Super Ingo. Dito na ko na appreciate sila Makisig Morales o si Catherine Bernardo. Si Catherine is a Gwen Bulilit pa. So dito ko pa siya mas na dito ko mas naganahan pa dyan sa iya ha. Ganahan kay ko sa iyang man good role, medyo malita na OA pero bagay sa iya ha. Dati gani ko unta na sila version 2.0 ang Super Ingo kanang dako na sila Makisig yapon og Catherine. So pero wala man. Ganahan magud ko kanina karate, powers, tapos mag-save mga tao na anak. So, mo na kong ganahan. So, ito ko na influence na mura. Gusto ko na ako maging ato para sa ilaha. Gusto na ako maging artista. Tapos, ang role kay ng ato, superhero, ang anak. Tapos, if ever man na ay chance, diba, i-grab na to kung if ever man na maging artista pa po ko, char. Kini, pwede na ba? Feeling superhero na ko sa akong water element attire. So, that was before, mga 2015. So, nag-apil kong search. Then, muna siya akong water element attire. So, balay mo ito siya akong wildest dream. Ambot kong wild na to para sa inyo. Kamu, sa inyo mga wildest dream, share naman dyan, comment lang. Comment below. And that completes our 24 questions. If ever namoy pangutana or namoy maingon about sa akong video karon, so i-comment lang na siya kay basig akong tubagon. And before I end this video, I have a quote for you. Thank you for watching till the end and God bless everyone. Bye!